Alright mga katalong welcome back sa ating channel For today's video ay naginataan mga pala tayo at nagpritong tamban Magandang araw sa lahat at welcome po ulit kayo dito sa ating channel Nakapagkayod na nga pala ako ng niyog dahil magagata tayo ngayon ng labong Ito yung parte ng kawayan na kung sa saging ay suwi Dito sa aming lugar ay napakaraming kawayan kaya naman kung gusto namin magluto or maginataan, anytime pwede kaming kumuha. Pinakuluan nga natin ang labong upang ang kanyang pakot or yung mapait na lasa niya ay mawala. Ganito ang proseso namin sa pagluluto ng labong. Kayo po ba mga idol, paano kayo magluto ng labong? Pinapakuluan din po ba ninyo ito bago ulit iluto? At dahil nga mainit pa ang tubig sa kawali ay gumamit tayo ng salaan para makuha agad natin ang mga labong. Tinapon na rin natin ang tubig na ginamit natin sa pagpapakulo sa kanya. Pagkatapos ay inipon na natin ang mga labong upang mapalamig at sunod ay papagaan pa natin sila. Matapos maipon at mapalamig ang ating labong ay pinagaan na natin ito upang ang lahat na mapait na lasa nito ay mawala. Matapos ngang mapagaan ay ito na ang ating mga labong. Pwede na siyang iluto. Isinalang na natin ang ating kawali upang makapag-start na sa pagluluto. Niready na rin natin ang sibuyas at bawang. Ito ang gagamitin natin panamya sa ating ginataan. Pinagaan na rin natin ang niyog na ating kinayod at para makakuha ng gata. Matapos ngang makakuha ng gata ay sinalang na natin ito sa kawali. Sinala na rin natin ito at para hindi malagyan ng mga yamas. Ang pinagkayurang ng niyog ay yamas ang tawag sa amin. Sa inyong lugar po ba mga idol? Yamas din ang tawag dito. Matapos may ang mga gata ay nilagay na rin natin ang sibuyas at bawang. Pinakulo na muna natin ang gata at pagkatapos ay lalagay na natin ang ating mga labong. At nang kulong-kuluna ay inilagay na natin ang mga ito. Papayagyahan natin ito at para kapit na kapit ang lasa ng gata sa ating nilulutong labong. Kahoy nga lang pala ang lutuan natin mga idol at hindi natin kayang bumili ng gasol. Habang pinapakulo natin ang ating niluluto ay nagputol na rin tayo ng mga sitaw. Ang mga sitaw na ito ay hindi namin binili. Ito ay galing lamang sa gulayan ni Papa. Matapos maputol-putol at mohugasan ng ating sitaw ay nilagay na natin ito sa ating niluluto. Napakasarap kasi ng labong kapag ito ay may halong sitaw. Hinaluhalo na nga natin ito at para lahat ay maluto. At grabe mga idol, sa amoy pa lang ng ating niluluto ay talaga namang nakakagutom na. Hinalo lang natin ito ng hinalo at para matuyo ang gata, medyo papaigahan kasi natin ang mga ito. Matapos halu haluhaluin ay tinikman na natin ang lasa nito para matanca kung eksakto na ang lasa. At eto na mga katalong, luto na ang ating labong. Ready ready na ito para sa ating pananghalian. Matapos maluto ang labong, ay sinalang na natin ang ating tamban. Talagang lagi tayong may prito para sa mga bata. Fresh na fresh ang ating tamban, galing yan dyan sa bakawan. May naglaku kasi kaya agad tayong bumili. At mura lang to mga idol, 80 pesos lang ang kilo. Sa inyong lugar po ba mga katalong, magkano ang kilo ng isdang ito? Matapos maluto, ang kabilang side ng isda natin piniprito ay binaliktad na natin ang mga ito. At amoy pa lang ay talaga namang nakakagutom na. Alright mga katalong, eto na ang ating niluluto. Luto na lahat sila at pwede na tayo mag-start ng ating pananghalian. Inirede na rin natin ang ating sausawan. Toyot at kalaman silang ay talagang solb na. At sobrang nakakatakam na ang mga pagkain sa ating mesa. Matagal-tagal na din tayo hindi nakakatikim ng labong. Kaya naman nagluto tayo. At grabe mga idol, nakakagutom na ang itsura ng ating nilutong labong. Ito ang lutong probinsya na kuminsan ay namimiss ng karamihan. Bukod sa labong ay meron din tayong pansit. Ito nga pala ay niluto ng aking mama. At dito sa bahay ay isang bata lang ang kumakain ng gulay. Ito ang aking bunso, kaya agad naman siyang nagpasubo. Bihira na ngayon sa mga bata ang kumakain ng gulay. Kaya naman nakakatuwa na ang aking bunso ay kumakain ng gulay. Kayo po ba mga idol? Ang mga anak nyo ay mahilig din sa gulay? At ito na po ang first bite ko. Para ulit sa inyo. Mmm, sarap! Kain po tayo mga katalong. Napakasarap talaga ng lasa ng labong. Kayo po ba mga idol, na-miss nyo din ang gulay na ito? At dahil nga, napakasarap ng pagkakaluto natin sa ating gulay, ay naparami na naman tayo ng kain. At ito ulit po ang para sa inyo. Mmm, sarap! Kain po tayo mga katalong. Dahil nga sa sarap ng ating gulay, ay halos hindi na natin napansin ang ating piniritong tamban. Pero siyempre, kinain pa rin natin ito dahil napakasarap din ng kanyon laman. Iba talaga ang isda kapag bagong huli. Talagang napakasarap. Salamat po palagi sa panunood sa aking mga videos. Dahil sa inyo, kaya natin sinisipagan ang pagbablog. Nawa po ay nakapagbibigay ako ng kahit konting kasiyahan sa inyo. Salamat sa panunood. Salamat sa suporta. Ingat palagi. God bless!